Balik ako. Good morning mga guys. Welcome to Rilopi Channel at kakain po kami ngayon ng pasayan at saka sinabaw na nukos at pasayan. Lalo na tara mga guys, let's do it. Wag na rapat to. Yo. Suwa man. Asa mo siya sarap? Ayun na mga guys. Negro mo nang imuha lagi. Ikan mo ito. Afrika.
Ah. Ito. Sinabaw na nukos at saka hipon. Yan, masarap. Ito guys, so yung sabaw. Yan. Yung sabaw maitim. Muling mo man. Dagat na tayo. Ayan mga guys, tapos na po kaming kumain. Sarap. Hipon, napasayan at saka yung ito hinalo na pasayan at saka nukos. Sarap mga guys. At dito na lang po ang aking video mga guys. Tapos na po kasi kaming kumain. At bye bye.